Hi guys and welcome to my DIY world, and today I have a new video, which is this one. I will be transforming this long sleeve into new style. So if you're interested, please keep on watching and don't forget to subscribe, like, and share this video. Here's my long sleeve and I want it to be my crop top. So gupitin ko lang siya kung gaano kahaba yung gusto ko maging crop top ko. And then after nyan, itabi lang to para sa next DIY. Ang gagawin ko lang dito is i-resize tong long sleeve na to, at the same time gawin siyang crop top. So tatahiin ko na siya, make sure to use double folded para mas matibay siya. And then ang ginamit kong stitch dito is zigzag kasi maganda siya sa mas stretchable. Let's go to the bottom part of my long sleeve. So, gagawin ko lang siyang tube. Gugupitin ko lang siya according sa size ng aking body. And then, this part, gagamitin ko siya as my strap. So, yan. Gugupitin ko lang siya kasi dahil stretchable to, medyo malilit lang yung pagkakagupit ko. Kasi once naman na in-stretch mo siya, magiging maganda na siya tingnan. So, once kinabit mo na siya, ganito yung magiging itsura niya. So, let's go at tahiin natin. And then, yun, tinahi ko na siya, but sad to say, hindi pala siya maganda kasi hindi magkakulay yung thread ko and yung cloth ko. So, I decided to use this fabric glue para gamitin siyang pang-attach or pandikit nung strap natin sa ating bodies. So, maganda to, and nabili ko lang to sa Divisoria for only 180 pesos. So, sa mga naghanap ng magandang fabric glue, sa Divisoria lang siya nabibili. And super matibay. Yeah.